Ang bayani sa paaralan. Dalawang at isa 80. Sabi ni Lance, isa akong janitor, sa tingin mo sino ka na naman, how dare you lecture me here, have the guts to defeat me. Wind lightning, yan ang sabi mo. Oo, sabi ko nga, kung walang makakatalo sa akin dito, tuloy na lang ako sa paggawa ng katangahan. Naghahanap ng kamatayan. Pagkasabi noon, agad na ginalaw ng baybayin na iyon ang kanyang bibig at gumawa ng mahiwagang spell. Gayunpaman, sa sandaling iyon, sinabi ni Lance, huwag mong ihagis, talo ka na. Anong ibig mong sabihin? Galit na galit si Kentusi. Ngumuso si Lance, tingnan mo ang iyong dibdib. Bumaba si Felicia, nagbago ang kanyang mukha, at nakita ang kanyang dibdib, kung saan may bamute sa kanyang damit gamit ang isang espada. Ah, sino'ng nakialam sa damit ko? Galit na galit si Kentusi. Itinaas ni Lance ang piraso ng tela sa kanyang kamay at sinabing, "Ako iyon." Ah. Wala kang laban sa akin, napakabilis ng espada ko, hindi mo man lang maramdaman, at kung papatayin kita, malamang mamatay ka nang hindi mo alam kung paano ka namatay. Ikaw. Nagbago ang mukha ni Kentusi, ganoon ba talaga kabilis ang espada ni Lance? Kung siya nga, hindi talaga siya kalaban. Sumigaw si Lance, sino pa ang nandoon? Tahimik ang plaza, nang makitang natalo ni Lance si Kentusi, walang sino man ang may kumpiyansa na talunin si Lance, ang taong ito, ay hindi alam kung bakit siya napakalakas. Nakatayo sa harap ng tore ng lungsod sa harap ng kataas ang Jackson, nagulat din nang makita si Lance. Kishibe na kilala rin niya, ay isang alagad ng isang mataas na ranggo na immortal ng dinastiyang Fa, ngunit siya ay walang kapantay. Ngumuso si Lance, nakakadismaya, ang mga kalahok sa eksena, lahat ay iniisip na hindi ko sila kalaban. Maya-maya lang ay may lumipad na babae. Maaari ba akong magkaroon ng isang salita sa iyo? Tiningnan ni Lance ang babae, na napakaganda at nakasuot ng aqua na damit na angkop na angkop. Gayunpaman, ang taong nasa lupa ay nagulat, ito ay si Miss Felicia. Damn it, ang pangit na bastard na ito ay hinaila palabas si Miss Felicia. Hindi rin napigilan ni Miss Felicia. Ngunit hindi siya nakilala ni Lance, sinulyapan niya ang babae at sinabing, huwag kang tanga, Miss, hindi ako nananakit ng mga babae. Sabi ng babae, ano, natatakot ka ba sa akin? Tama, mas malakas nga ako kay Kentusi ngayon lang. Sinabi ni Lance, masyado kang nag-iisip, ang ibig kong sabihin, hindi mo man lang maharangan ang isang galaw mula sa akin, huwag kang lalabas at ipahiya ang iyong sarili. Ang mga tao sa lupa ay nagulat na ang wind lightning ay naglakas loob na makipag-usap kay Felicia ng ganoon. Gayunpaman, hindi nagalit ang Miss Felicia na iyon, sa halip, ngumiti siya at sinabing, kung gayon, mas gusto kong matuto mula sa iyo, nagkataon na nagsasanay din ako ng mga sekreto ng espada, para makipagkumpetensya ako sa iyo. Ang sulok ng big ni Lance ay bumukas, at ito ay dahil ang sisiyo na ito ay gumamit din ng espada kaya sinabi ni Lance na wala siyang kalaban-laban para sa kanya. Swoosh! Ang babaeng iyon ay sumugod patungo kay Lance, ang kanyang espada ay talagang malakas din, at may malakas na anyo. Boss! Isang espada lang ang ginawa ni Lance. Ah! Nagbago ang mukha ng babae, dahil, nang lumabas ang espada ni Lance ay naramdaman niya na ang kanyang sariling kakayahan sa espada ay ang pagkakaiba sa pagitan ng alitap-tap at ng araw kumpara sa kabilang partido. Ang lahat ay hindi nakakuha ng malinaw na tingin, at ang espada ni Lance ay binawi na. Nang tumingin ang lahat kay Miss Felicia, nakita nilang naputol ang braso ni Miss Felicia gamit ang espada na hugis rosas, syempre may dugong rosas. Ito. Nagulat si Miss Fallon. Nagulat din ang lahat, ito ay tuluyang nabaligtad ang pananaw ng lahat. Sa eksena, maging ang kataas-taas Jackson na iyon, ay mukhang natakot din, ang sword technique na ito, masyadong napakatalino, kahit na hindi niya lubos na nakita kung paano ito ginawa ni Lance. Tiningnan ni Miss Felicia ang marka ng dugong rosa sa kanyang braso at sinabing, kahanga-hanga, kumbinsido ako na natalo ako. Sinabi ni Lance, Miss, ikinalulungkot kong aminin, ang rosa sa aking braso, ituring mo itong aking alay sa iyo, huwag kang mag-alala, mababaw ang kalmo, hindi ito mag-iiwan ng peklat. Salamat. Bahagyang tumango si Miss Felicia. Si Lance ay lumabas na may kaunting lakas ngayon, at nabigla na ang lahat ng tao doon. Hindi nagtanong si Lance kung may iba pa at sinabi kay Supreme Lady Felicia, Supreme Elder, ayaw ko na rin maglaro, pangit ako, aalis na ako, sige na. Pagkatapos sabihin iyon, direktang lumipad si Lance. Hoy, sandali. Sigaw ng babaeng iyon. Tumalikod si Lance at sinabing, itong babaeng ito, may iba pa ba? Hindi ka talaga sasali? Kalimutan mo na, pangit nga ako, kaya huwag mong hayaang mawala ng gana ang Miss Felicia na yan, babalik ako para ituloy ang pagbabantay sa pinto. Sabi ng babaeng iyon, Wind Lightning, to tell you the truth, the Miss Felicia that you talking about is exactly me. Ano? Ikaw yun Miss What's-Her-Name Felicia? Oo, ngayon, maaari ba kitang imbitahan na manatili at tumakbo sa opisina? You! Wind Lightning! Basta't manatili ka, siguradong pipiliin kita para maging escort ko. Felicia. Ngumiti si Lance, kalimutan mo na, hindi ako ang tama para sa iyo. Bakit? Accompanying a trainer, you have to be at least as strong as you are, and me, you don't even know how I do it, so why should I train with you? Ah, ito. Mukhang nahihiya si Miss Felicia, kung tutusin, kung si Lance ang escort niya, wala nang pagkakataong magsanay. Palam, um, Miss Felicia, sa Fa Dynasty mo ako tutuloy. Ang dormitory area ng janitorial team, pwede kang pumunta sa akin para sa sparring session kapag may oras ka. Tumalikod si Lance at lumipad palayo. Pinagmasdan ni Miss Felicia ang papaalis na figure ni Lance. Ang taong ito ay talagang isang banal na talento, ngunit sa kasamaang palad, ang kanyang hitsura ay medyo pangit, si Miss Felicia ay mukhang ng hinayang, at kahit na naramdaman kung bakit siya tinutokso ng mga langit, bakit hindi nila siya hinayaan. Mas gamwapo! Sa oras na ito, ang lalaking iyon na nagngangalang Kishi Bay ay lumipad at sinabing may nakakunot na mukha, Miss Fashion Sun, maaari na nating ipagpatuloy ang kompetisyon ngayon. Gustong-gusto talaga ni Felicia na maging escort ni Miss Felicia Ashi, at kung magtagumpay siya, madalas niyang makakasama si Miss Felicia in the future, at siguradong mai love siya sa kanya araw-araw, hehe. Ngunit, fashion Sun, hindi na kailangan. Ah, bakit? Lolo, kanselahin mo na. Ang si primo na si Jackson ay nagtanong, magandang apo, bakit hindi mo ituloy? Hindi ka ba naghahanap ng chapro na makakairita sa iyo? Lolo, parang hindi ko kailangan ng chaperone, kundi isang guro. Isang guro? Oo, iyong wind lightning kanina lang, siya ang teacher ko. Lolo, gusto kong hilingin na maging guro ko si wind lightning. Mabuti. Ang Jackson Supreme ay nagpahayag sa lugar na ang escort campaign competition ay kinansela. Lahat ay nagmura sa ilalim ng kanilang hininga at umalis sa pagkabigo. Kababalik lang ni sa kwarto ng kanyang janitorial team nang dumating ang isang magandang babae. Miss Felicia, ikaw pala. Wind lightning, pwede ba kitang maging teacher? Naku Miss Felicia, masyadong mataas ang tingin mo sa akin, janitor lang ako. Dalawang libo tatlundaan at pitumpot dalawa. Mr. Wind Lightning, bakit ang galang mo, masyadong condescending para sa isang henyong tulad mo na magtrabaho bilang janitor dito? Miss Felicia, pumunta ako sa pa-dynasty mo. Gusto ko lang maging janitor sa payapa at tahimik at hindi mo dapat ako pilitin na kumuha ng mas mataas na posisyon. Bakit? Ang isang taong kasing talino mo ay maaaring pumunta sa isang bagay na mas makabuluhan. Sa tingin ko ang pagbabantay sa gate at pagprotekta sa lahat, ito ay makatuwiran. Wind Lightning, you can be my teacher. Sabik na tanong ni Felicia. Sorry, hindi ako interesado. Bakit? Not interested? I have so many personal things I want to do of my own that I really don't have the energy to spare, though if you'd some guidance once in a while, I can. Well, magkikita pa tayo sa ibang pagkakataon. Suit yourself, huwag ka lang mag Napabuntong-hininga si Felicia, kakaiba talaga ang simoy ng janitor na ito, kung may ibang tao, saan sila papayag na maging janitor? Bumalik si Lanfa sa kanyang tahanan. Ang kanyang lolo, si Jackson, ay abala sa pagtatanong, Lanlan, -lan, payag ba ang Wind Lightning na maging guru mo? Hindi. Bakit? Gusto lang daw niyang maging janitor, kakaibang tao, pero syempre, sabi niya kung may hindi ako naiintindihan, pwede ko siyang tanungin. Ano kayang sense niyan? Wala akong magagawa kung ayaw ng mga tao. Sinabi ni Jackson, hindi mo ba nakikita ang potensyal sa kanya? Perm, I can certainly see that he is so good in subtraction, he must be a remarkable strongman in the future. Higit pa riyan, ang espada ngayon ay napakabilis na kahit na hindi ko lubos na nakita kung paano ito ginanap, itong hangin at magagaan na ulap, ang hinaharap ay tiyak nakapansin-pansin, sa palagay ko ay hindi ito isang katanungan ng higit pa sa akin. Nagulat si Felicia, Lolo, no way, daig pa kita. Oo. Wow, napakalakas. Sayang lang medyo pangit ang itsura, buti sana kung maging normal na tao. Lolo, anong ibig mong sabihin? Ibig kong sabihin, kung siya ay maaaring maging asawa mo, iyon ay magiging mahusay, at ang aming lahi ay may hinaharap na inaasahan. Sa kasamaang palad, ito ay masyadong pangit upang bumaba. Lolo, bakit mo naiisip yan? Lener, ano sa palagay mo, ano ang hitsura ng wind lightning? Tanong ni Jackson, na tila nanlulumo, bakit hindi hayaan ang wind lightning na magmukhang mas maganda, hindi para sa gwapo, ordinaryong hitsura ay magiging maayos. Sabi ni Felicia, in all fairness, totoo naman na pangit siya, pero malalim din talaga ang sword skills niya. Then if you married a him, will you be Will? Lolo, hindi kita mahuhusgahan sa itsura mo, pero sayang naman palagi. Ako rin, okay na ang lahat, pero ang pangit lang. Sa kasamaang palad, sila, mga lolot-lola at apo, ay walang ideya, sa kamatayan, kung gaano kaguwapo ang tunay na mukha ni Lance. Kung hindi ginawang pangit ni Lance ang kanyang sarili, ngunit sa halip ay inihayag ang kanyang kasalukuyang mukha, natatakot ako na itong si Felicia, ay nahumaling na kay Lance. Mabuti ito, na nito si Lance ng maraming problema sa mga babae. Tungkol sa janitorial team ng Fa Dynasty, ang katotohana na mayroong isang henyo na nagngangalang Wind Lightning ay mabilis na kumalat sa Fa Dynasty. Maraming tao sa parehong antas ang dumating upang makita kung iyon nga ba talaga ang Wind Lightning. Napakalakas noon. Bilang resulta, lahat ng mga kasamahan na dumating upang hamunin si Lance ay binugbog ni Lance at hindi man lang alam kung paano sila natalo. Isang araw makalipas ang tatlong taon. Dumating si Felicia upang hanapin si Lance. Windlight Cloud. Miss Felicia, andito ka pala. Anong gusto mong i-guide ko sa ngayon? Windy, may puesto ako. Gusto mo bang sumama sa akin? Anong lugar? May pagkasira sa dulo ng langit, narinig ko na may lumitaw na ancient beginning vicious beast. Ngayon maraming dakilang kapangyarihan ang nagpadala ng mga tao doon, gusto mo bang pumunta? Any Ayan ni Felicia. Medyo nalito si Lance, ang beginning ancient relic, iyon ang relic ng simula ng mundo, ah, ang beginning ancient vicious beast, ay isa ring mabangis na hayop na lumitaw sa simula ng mundo, ang ganitong uri ng mabangis na hayop. Ay napakahalaga, natatakot ako na ang fetal pill ay hindi pa ganoon kahalaga, makatwirang sabihin na hindi pa oras ni Lance ang kumuha nito. Miss Felicia, sigurado ka bang kwalipikado akong pumunta? Kung tutusin, janitor lang si Lance. Siyempre, hindi mo alam? Na beginning ancient ruins, hindi lahat ay makapasok, tanging ang may lakas sa ibaba ng golden immortal ang makakadaan sa tarangkahan ng mga guho. Ang mga nasa itaas ng Golden Immortal ay masyadong makapangyarihan at mahaharang. Sa may tarangkahan ng relic, na napakatigas kaya hindi ito masira ng aking lolo, at narinig ko pa na hindi ito kayang basagin ng Immortal Emperor. Oh! Ngayon, ipinadala ng Immortal Court ang pinakamahusay na Taisian level Sky Wolf Warriors na pumunta, at ang iba pang malalaking kapangyarihan, masyadong. Aming Fa Dynasty, pinapakilos din namin ngayon ang pinakamagaling at pinakamalakas. Sinabi ni Lance, paumanhin, hindi ako interesado. Ah, hindi rin naman kawili-wili. Wala talagang interes. Sige. Nagsisisi na umalis si Felicia. Gayunpaman, pa agad na nabuhayan si Lance. Bulong ni Lance sa sarili, tama, hindi ako interesadong sumama sa inyo, pero interesado akong pumunta mag-isa. Kung siya ay sumama sa Felicia, kung gayon si Lance ay kakatawan sa dinastiyang Fa, at anumang bagay na nakuha niya ay mapabilang sa dinastiyang Fa, hindi ito gagawin ni Lance, siya ay pupunta sa kanyang sarili at makakakuha ng kahit ano. Ang kaharian ni Lance ay nagkataon na masyadong immortal, ngunit ang lakas ni Lance ay immortal, kaya pagkatapos na makapasok sa beginning ancient ruins, ang lahat sa iba pang puwersa ay wala pa rin sa awa ng pang-aabuso ni Lance. Gayon pa kung paano makarating doon, iyon ay isang problema. Ang katotohanan na ang beginning ancient relic na ito ay napakahirap na ipasok ay nangangahulugan na dapat ay mayroon lamang isang import at export, at si Lance lamang, bilang isang kapangyarihan, ay hindi alam kung siya ay makakasama. Ano man ang mangyari, kailangan itong ipaglaban ni Tangzi, na ang beginning ancient level na mabangis na hayop ay dapat mahuli, tulad ng isang tonic, ang pagkain nito ay kak na aakyat sa langit. Felicia, how is it? Is Wendy going? Tanong ng lolo ni Felicia. Don't go? Wala siyang interest. Sa way ni Jackson, kalimutan mo na, maswerte ang ganitong klaseng tao na may ganoong kalakas na talento, pero sa kasamaang palad, masyado siyang mapagmataas. Sinabi pa ng beginning ancient relic na wala siyang interes anong palaka sa balon. Ito ay isang nakakaawa na gusto ko siyang i-promote na Makita, para pumunta ka at imbitahan mo siyang pumasok kasama mo. Pero magaling siya, short-sighted and not at all promising. Lolo bakit hindi ko siya yayain ulit? Nakalimutan ko ding sabihin sa kanya kanina na baka mahanap ng beginning ancient relic ang divine weapon. Don't go and invite him, isa lang ang chance, na miss na niya yung chance niya. Nako, kung kasama natin siya, sa lakas niya, sigurado akong magtatagumpay tayo. Halika na nga, although makapangyarihan ang talent niya, fa-dynasty lang natin, kung ilalagay natin sa ibang lugar, tulad ng Immortal Court Skywolf Battle Team, baka ordinaryo lang yan. Ninitian siya ni Jackson. 2,373 Kinabukasan, pinangunahan ng Immortal Level na powerhouse ng fa-dynasty ang hindi bababa sa dalawang daang tay Immortal Level na mga henyo sa isang tuwid na linya patungo sa kanilang destinasyon, ang beginning ancient ruins of the end of heaven. Ang End of Heaven, sa napakalayong kanluran ng Earth Immortal Realm, kung saan halos wala ng populasyon ng tao. Ang geographical na lugar ng Earth Immortal Realm ay hindi may hahaming na malaki, ngunit ang tanging pinaninirahan ng mga tao ay ang bilog sa gitna, na nagkakahalaga ng wala pang isang ikasampu ng buong Earth Immortal Realm, na nangangahulugang ang mga lugar na kasalukuyang tinitirhan ng mga tao, na patungo sa apat na direksyon ng Timog Silangan, Hilagang Kanluran, at Hilagang Kanluran, ay hindi bababa sa sampung beses na mas walang nakatira. Ang End of Heaven ay isang walang nakatirang lugar na patungo sa kanluran, at sa bilis ng mga immortal, tinatayang aabutin ng mahigit kalahating taon para marating ito. Kung hindi dahil sa paglitaw ng nagsisimulang sinaunang guho, ang mga immortal ay hindi makakarating ng ganito. Sa ngayon, sa Immortal Court. Three Eyes, ready na ba ang lahat? Bumalik sa Immortal Emperor, maghandang magtipon ng kabuoang daan at dalawampung miyembro ng Skywolf Battle Team pati na rin ang mga retiradong veterano ng Skywolf. Buti naman, sa pagkakataong ito, kailangan nating pumasok sa mga guho at mahuli ang beginning ancient level na mabangis na hayop. Immortal Emperor, sigurado ka bang mayroon talagang beginning ancient grade ferocious beast? Oo. I can't sense it, but my God tells me yes. Tumango ang Immortal Emperor. Umiral na ang beginning ancient level ferocious beasts bago pa man makontrol ng Immortal Emperor ang Three Realms, kaya hindi niya ito maramdaman. Ang tinatawag na sensing, upang ilagay ito sa mga termino ng karaniwang tao, ay pagbibilang, ang pagbibilang ng mga kapalaran, ngunit ang pagbibilang na ito ay isandaang porsyento tumpak, maliban kung ito ay nabalisa ng isang tao o isang bagay na hindi maramdaman. At ang Divine Sense, sa madaling salita, ay satellite scanning. Ang limitasyon ng Divine Sense ay napakalaki, hindi lamang mayroong limitasyon sa distansya, kung magtatago ka sa isang kuweba, o disguised, ang Divine Sense ay kadalasang hindi nakikilala. Sa ngayon, ang Immortal Emperor ay nababaliw sa loob sa pag-iisip ng salitang Sense. Napakatagal na noon, at ni isang umot o ni Lance ang natagpuan. Hindi niya maramdaman si Lance, hindi niya ito mahanap sa kanyang Divine Sense Scan, at hindi na niya ito mahanap pa pagkatapos magpadala ng napakaraming Celestial Soldiers, na para bang ito ay sumangga mula sa lupa. Hindi lang si Lance, maging ang kanyang anak na babae na si Nancy, siya. Ay hindi nahanap ito pagkatapos ng mahabang panahon. Habang nangyayari ito, mas nakaramdam ng takot ang Immortal Emperor sa loob. Tila nakita ng Three-Eyed War God kung ano ang iniisip ng Immortal Emperor sa loob at inaliw siya, Immortal Emperor, lagi mo itong mahahanap, bukod pa, siguro si Lance, tumakas siya sa malayong lugar na walang nakatira sa Earth Immortal Realm. Paano iyon, ang lugar na walang nakatira ay walang tao, at maraming bagay ang natitira sa simula ng sinaunang panahon na kahit ako ay hindi alam, ito ay napakapanganib, si Lance ay hindi makakarating ng ganoon kalayo. Immortal Emperor, sa pagkakataong ito kapag pumunta tayo sa beginning ancient remnant na iyon sa End of Heaven, baka subukan nating hanapin kung may lands. Siyempre, dapat maalis ang taong ito. Malamigang tingin ng Immortal Emperor, personal niyang pangungunahan ang team sa Ends of Heaven. Ang mga lugar na iyon na walang nakatira, sa madaling salita, ay ang mga walang nagbubukas mula pa noong simula ng langit at lupa, dahil ang Earth Immortal Realm ay napakalaki at bilang ng mga tao sa napakalayo ay napakaliit para matirhan. Bagamat ang Immortal Emperor ang may kontrol sa tatlong kaharian, hindi niya maramdaman ang sinumang tao o bagay mula sa simula ng sinaunang panahon at noon pa, kaya ang mga lugar na iyon na walang nakatira, ang Immortal Emperor ay hindi nang ahas na gumala sa malabong mangyari. Event na nakabangga niya ang isang beginning ancient grade god demon na hindi niya maramdaman, baka hindi niya ito madala. Umalis ka! Ang Immortal Emperor ay utos ng boses. Pagkatapos noon, pinamunuan ng Three-Eyed War God ang team, at sumunod ang Immortal Emperor, dumiretso sa End of Heaven. Siyempre, nasa 10,000 Purple Mountains iyon sa oras na ito. Go! personal ding pinangunahan ng 10,000 Violet Great Sage ang grupo. Bukod dito, pumunta rin si Talia. Kahit na ang lakas ni Talia ay hindi pa umabot sa Tai Immortal, naabot na niya ang lakas ng pakikipaglaban ni Tai Immortal kaya sumama siya. Mula nang makapasok sa 10,000 Violet Mountain at maging disipulo ng 10,000 Violet Great Sage si Talia ay gumawa ng napakabilis na pag-unlad, at hinulaan ng 10,000 Thousand Violet Great Sage na si Talia ay tiyak na magiging isa sa kanyang pinakamalakas na disipulo sa hinaharap. Master, tatagal ba talaga ng mahigit kalahating taon ang biyaheng ito? Siyempre, iyon lang dulo ng langit, walang lupain ng tao at ang lugar na iyon ay gilid lamang ng lupain ng walang tao may mas malalim at mas malayong lupain ng tao hindi pa tayo banggitin hindi pa nakapasok ang mga immortal na emperor sabi ni Thousand Violet Great Sage habang lumilipad bakit hindi ba mabilis ang mga immortal emperor sa loob ng tatlong kaharian Oo, pero takot siyang mamatay er tila hindi maintindihan ni Talia ang 10,000 Violet Great Sage ay nagsabi, Hayaan mo akong sabihin sa iyo ito, pagkatapos ng pagbuo ng langit at lupa, ito ay isang mahabang, mahabang panahon mula noong kontrolin ng Immortal Emperor ang tatlong kaharian, at ang intervening na panahon na ito ay pangunahing nahahati. Sa dalawang bahagi, ang unang bahagi, ang panahon ng Hongmeng, at ang ikalawang bahagi, ang simula ng sinaunang panahon, ang dalawang panahon na ito, kung hindi man, ay sampo-sampung trilyong taon. Pagkatapos ng simula ng sinaunang panahon, pumasok tayo sa ikatlong panahon na tinatawag nating simula ng panahon ng Daigdig. Bakit tinawag ang panahong ito na simula ng panahon ng Daigdig? Ito ay dahil sa panahon ng Hongmeng at simula ng panahon ng Daigdig, ang langit at lupa ay hindi ganap na pinaghiwalay. At sa ilang mga lugar, ang langit at ang lupa ay magkadikit pa rin. Hanggang sa ikatlong panahon, ang panahon ng pasimula ng langit at lupa, na halos tumahimik ang buong mundo, at ang langit at ang lupa. Ay ganap na naghiwalay, kaya tinawag itong panahon ng pasimula ng langit at lupa. Sa panahong ito din unang lumitaw ang sampung tao. Kung ganoon ano ang nangyari? Sa sampung tao na ito, isa sa kanila ang Immortal Emperor, sila ang mga unang tao sa mundong ito, walang nakakaalam kung paano at sino ang gumawa ng unang grupo ng mga tao na ito, parang, lumabas sila sa hangin. Ang sampu sa kanila. Mga tao, lahat sila ay patuloy na lumalakas pagkatapos, lahat sila ay nakakuha ng isang banal na sandata mula pa bago ang simula ng mundo, ang Immortal Emperor ay nakakuha ng puso ni Hong Meng, bilang isang resulta, itong Heart of Hong Meng ay kayang kontrolin ang tatlong kaharian. Naramdaman ni Talia na napakahiwaga ng malayong panahon na iyon. Nagpatuloy ang 10,000 Violet Great Sage, pagkatapos ng simula ng mundo, lumitaw ang unang sampung tao, pagkatapos nito, lumitaw ang ikalawa, ikatlo, ikaapat, at ikalimang pangkat ng mga tao, at sa gayon, ang mga tao ay unti-unting dumami. At ang ilang mga tao, bukod dito, ay nag-evolve mula sa kabilang buhay. Gayunpaman, ang bilang ng mga tao ay nasa maliit na bahagi pa rin kumpara sa buong lugar ng mundo sa simula, kaya ang mga tao ay nagtitipon lamang sa gitna ng mundo, na sumasakop lamang humigit kumulang isang ikasampo ng buong mundo. Ang iba pang siyam na ikasampo ay pawang mga lugar na walang nakatira, ngunit dahil lamang sa mga lugar na ito na tinatawag na hindi nakatira ay mga lugar lamang na walang aktibidad ng tao, hindi ito nangangahulugan na walang anumang buhay na nilalang sa mga ito. Mga lugar ang nagsisimulang sinaunang demonyong hayop na ito ay umiral na lahat bago kontrolin ng Immortal Emperor ang tatlong kaharian, hindi sila maramdaman ng Immortal Emperor, kaya ang Immortal Emperor ay hindi nang ahas na pumunta sa mga lugar na hindi nakatira, natatakot siya sa kamatayan. 2374 Nakikita ko, kaya iyon ang dahilan kung bakit ang Immortal Emperor ay natatakot sa kamatayan. Tumango ang 10,000 Violet Great Sage. Ang biglaang paglitaw ng isang panimulang sinaunang relax sa pagkakataong ito ay naging dahilan kung bakit ang 10,000 Violet Great Sage ay naging hakahaka. -haka. Sinabi ni Talia, Guru, ang simulang sinaunang guho ay ang mga guho ng simulang sinaunang panahon, at sinabi mo lang na ang pinakaunang grupo ng mga tao ay lumitaw sa simulang panahon ng langit at lupa, kaya hindi ba ibig sabihin na ang sinaunang panahon ang mga guho na ating pupuntahan, ay lumitaw ng mas maaga kaysa sa kasaysayan ng mga tao? Oo, ang beginning ancient ruins ay maaaring makahanap ng mga banal na sandata, sa tingin ko ay walang kapangyarihan ang magpapabaya sa pagkakataong ito. Dahil ang mga tao ay lumitaw lamang sa ikatlong panahon, ang beginning ancient relic, na nag-iwan nito. Hindi ko na alam, noong panahon bago pa nagsimula ang mundo, ang langit at lupa ay magulo, marahil ito ay karagatan sa umaga at naging bundok sa gabi. Sa panahong iyon, bagaman mayroong walang tao, ngunit may iba pa, sino ang nakakaalam? Ang banal na sandata na ginagamit natin ngayon ay ang natitira pa sa simula ng langit at lupa. Wow! Bago ang simula ng langit at lupa, tiyak na may ilang makapangyarihang nilalang na naiwan, kung hindi, sino ang gumawa ng mga banal na sandata na ito? Sino ang nag-iwan nito? Sige, alam naman ng lahat ang nangyayari, wag na tayong mag-usap masyado, bilasan na natin. Sa sandaling ito, sa dinastiyang Fa. Matapos makita ni Lance si Felicia at ang iba pa na umalis, si Lance ay handa na ring umalis. Sinabi ni Lance sa kapitan ng janitorial team, isasara ko ang pinto sa loob ng ilang taon. Hehe wind lightning sige ka wag kang mag-alala na sa akin na ang lahat bale 10,000 taon kang sarado ang sahod as usual may karapatan pa rin itong kapitan. Sabi ng janitorial captain na nakasimangot ang mukha. Nagkunwari si Lance na pumunta sa closed door, sa katunayan, pagkatapos umalis ni Lance sa French dynasty, agad siyang naghanap ng lugar para magkaila ang sarili sa ibang anyo. Sa pagkakataong ito, hindi itinago ni Lance ang kanyang sarili bilang isang pangit na puki, at syempre, hindi niya itinago ang kanyang sarili bilang isang gwapong lalaki, ngunit katamtaman, inilagay sa karamihan, ang uri na hindi magiging sanhi ng anumang kaguluhan, kailangang hindi mapansin si Lance. Tahimik na nakipagsabayan si Lance sa koponan ng dating Method Dynasty. Salamat sa katawan ni Lance na isinama ang material ng overturning mirror, kaya nagkaroon ito ng napakalakas na pagtatago. Siyempre, kung ang malalakas na lalaki sa harapan ay magbubunyag ng kanilang banal na kahulugan upang mag-imbestiga, makikita nila si Lance, ngunit ang malalakas na lalaki sa harapan ay hindi alam na may sumusunod sa likuran nila, kaya natural, hindi nila ay lalahad ang kanilang divine sense upang tumingin sa likuran nila. Sa isang kisap mata, kalahating taon na ang lumipas. Sinundan ni Lance ang mga tao ng Fa Dynasty at lumipad sa isang tiyak na direksyon sa loob ng kalahating taon. Lumilipad sa bilis ng isang immortal sa loob ng kalahating taon, makikita ng isa kung gaano kalayo ang paglalakbay. Narinig ko na ang dulo ng langit na pinuntahan namin sa oras na ito ay nasa gilid lamang ng walang nakatirang lugar, ngunit syempre, sa sandaling ito, hindi alam ni Lance kung ano ang lugar na walang nakatira, nagtaka lang siya kung paano ang Earth Immortal Realm. Napakalaking lugar pa rin noon. Bilis, magsaya ka, nasa unahan ang End of Heaven. Isang araw makalipas ang kalahating taon, ang pinakamalakas na tao ng Fa Dynasty, si Warwick, ay sumigaw ng malakas. Tila nakaramdam ng kaba lahat matapos halos maabot ang dulo ng langit. Si Warwick, orihinal na hindi tinawag na Warwick, nang maglaon, nagrebelde siya sa Immortal Court at pinalitan ang kanyang pangalan ng Warwick. Malinaw ang kahulugan, wala siyang langit sa kanyang mga mata. Makalipas ang ilang minuto, sa wakas ay nakarating na sila sa maalamat na End of Heaven. Natagpuan ni Lance na ang lugar na ito, ang End of Heaven, ay tiwangwang at walang buhay, walang mga halaman sa lupa, at may mga bangin at ilang mga bundok at mga kanyen sa lupa na parang tinadtad ng kutsilyo. Ang mga bakas, naramdaman ni Lance na tiyak na hindi ito ang mga bakas na maiiwan ng isang ordinaryong immortal na labanan. Maaaring ito ay isang sinaunang larangan ng digmaan. Ang dating metodista ay tumigil. Tahimik na umikot sila sa kabilang panig at nagtago sa isang siwang ng bato. Nakita ni Lance, sa harap ng isang piraso ng maburol na lupa, ang geological layer ay nagpakita ng isang tao na mataas na siwang, ang siwang ay madilim, ngunit ito ay nagbigay sa mga tao ng malalim na pakiramdam, na parang tumitingin sa madilim na kalangitan sa gabi na may pakiramdam ng walang katapusang espasyo. Iyon marahil ang pasukan sa mga guho, paano ako makakapasok sa gayong maliit na pasukan? Sa isip ni Lance. Natatakot ako na hindi ganoon kadali ang pagsasama-sama sa oras na ito pagkatapos ng lahat, napakaraming immortal na powerhouse ang nakatitig. Sa sandaling ito, nakita ni Lance na marami pang sunod-sunod na paparating sa di kalayuan. Sa isang sulyap, sila ay talagang immortal emperors, pati na rin ang three-eyed war god. dam. Andito na lahat ng Immortal Emperors. Nagulat si Lance at mabilis na nagtago ng mas mahusay sa bitek ng bato, tingnan mo, mahuli iyon. Sa kabuuan, ang Immortal Emperors ay nagdala ng mahigit isang daang tao, gayon paman, si Lance ay walang nakitang sinuman sa kanila, maliban sa pinuno, ang Three-Eyed War God, at iba pang makapangyarihang tao. Sunod, nakita ni Lance ang 10,000 Violet Great Sage na nagdadala ng 12 dosenang ng tao. Talia. Hindi inaasahan ni Lance na dumating din si Talia. Siyempre may mga dumating kanina. Kaya lang wala ni isa sa mga taong nagmumula sa malalaking kapangyarihan ang humawak para pumasok sa mga guho at tila naghihintay. Guru, bakit hindi ka pumasok? Sa kabilang banda, tanong ni Talia. Hindi pa, madilim pa ang pasukan sa mga guho, kung papasok ka ngayon, siguradong mamamatay ka, kapag bukas na ang pasukan sa mga guho, maaari kang pumasok. Oh, anong relic ito? Hindi ko alam, kapag bumukas ang pasukan sa mga guho, gawin mo ang lahat para sumulong at subukang pumasok bago ang sinuman. Mabuti. Ang natitirang mga pwersa ay ipinaliwanag din sa parehong paraan. Sinabi ni Lance sa loob-loob, mukhang hindi ako makakapasok sa ilalim ng ilong ng napakaraming tao, at sa sandaling magbukas ang pagbubukas, napakaraming tao, tiyak na maglalaban sila, mas mabuting pumunta ako at alamin kung mayroon may iba pang pasukan sa malapit. Natakot si Lance na matuklasan ng Immortal Emperor, ngunit ang kaligtasan pa rin ang inuna. Kaya si Lance ay tahimik na umalis sa paligid na ito, sa ibang mga lugar upang makita kung may mga pasukan. Kung hindi, bumalik muli. Sa hitsura nito, ang pasukan ay hindi magbubukas ng ganoon kabiles, isang buwan o dalawang mas mababa, o isang taon at kalahati pa. Umikot si Lance at naghanap ng higit sa sampung araw, nang biglang, nakita ni Lance ang isang itim na butas na kasinglaki ng balde na nakalantad sa ilalim ng bato. Ah, iyon na ang pasukan. Natuwa si Lance, ang itim na pagbubukas ng daanan ay eksaktong kapareho ng malaking siwang mula noon. Agad na sumugod si Lance at humiga malapit sa itim na siwang na iyon. Nakahiga siya ng halos kalahating buwan. Biglang isang araw, ang itim na pagbubukas ng daanan na iyon ay nagbuga ng puting liwanag mula sa loob, at sa pamamagitan ng puting liwanag na iyon, tila posible na makita ang tanawin sa loob. Ang pagbubukas ng daanan Gumapang sila sa pagbubukas ng daanan na iyon. Sa ito, sa kabilang panig, sa malaking pasukan na iyon, ang mga tao mula sa Immortal Court at iba pang puwersa ay sumusugod din. Gayunpaman, napakarami sa kanila, at lahat ay nagsisiksiken patungo sa pasukan na iyon, at agad silang nag-away. Napakalaki ng laban na ito kaya tumindi ang salungatan, at ang walang kamatayang powerhouse ng lahat ng puwersa ay nakikipaglaban din. Lahat ay nagsisikap na kapasok, pinigilan mo ako, pinigilan kita, at walang sino man ang matagumpay na nakapasok sa relak. Si Lance, sa kabilang banda, ay nakapasok na sa mga guho. 2,375 Natuklasan ni Lance na ang mga guho, na tila isang kompleks ng palasyo na 10-10 kilometro ang radius, ay nakabalot sa isang itim na kalasag. Mayroon lamang dalawang butas, at sa hindi malamang dahilan, nabasag ang mga ito. Ang isa sa mga bakana ay mas malaki. Sa timog na bahagi ng palasyo, habang ang isa ay medyo basag lang, at si Lance ang nakapasok. Matapos makapasok si Lance sa siwang na iyon, tumalun siya pababa mula sa bubong ng palasyo, ang kanyang pasukan, na nagkataong nasa bubong ng isang partikular na palasyo. Tumayo si Lance sa lupa ng palasyong iyon, pakiramdam na ang hangin ay nagdadala ng walang hanggang amoy. Ito ay isang hindi maipaliwanag na pakiramdam, na para walang sinuman ang dumating sa loob ng mahabang panahon upang magkaroon ng sinaunang at walang hanggang amoy na ito. Sinuri ni Lance ang palasyo, at sa harap nito, may nakalagay na estatwa. Isang rebulto ang nakapagtataka kay Lance ay ang estatwa na inukit ay hindi tao, hindi sigurado kung anong klase ito, hindi pa nakita ni Lance ang ganitong uri ng nilalang. Gayunpaman, intuitive na naramdaman ni Lance na ang ganitong uri ng nilalang ay magiging napakalakas sa labanan dahil ang kanyang hitsura ay napakalakas. Walang nakitang kakaiba si Lance, walang kakaiba sa mundo. Lumapit si Lance at hinawakan ang rebulto. Biglang nakaramdam ng electric shock si Lance. Ah! Nabitawan ni Lance ang estatwa sa gulat. Anong nangyayari? Nagulat si Lance, buhay pa kaya ang estatwa na ito? Muling hinawakan ni Lance ang rebel tong iyon. Muling lumitaw ang electric sensation ng paghawak nito, at, sa sensasyong iyon, tila may mensahe. Barang end look at Hagorian splash wax mo siyang. Nagsalubong ang mga kilay ni Lance, ano ang ibig sabihin nito? hindi maintindihan ni Lance kung ano ang ibig sabihin ng papasok na mensahe. Hindi gustong mag ng oras ni Lance at tumingin sa ibang lugar, kailangan niyang magsimula ng maaga bago pumasok ang iba. Gayunpaman, ang hindi alam ni Lance ay ang mga tao mula sa ibang puwersa ay hindi makapasok. Sa ngayon, sa kabilang pasukan. Hindi napigilan ang laban. Bill, harangin mo ang pasukan, huwag mong papasukin ang sinuman. Yang Hua, bantayan mo. Gu Yuming, magtatakpan ako, kailangan mo munang pumasok. Gusto mong pumasok, no way. Ang relic na ito ay pag-aari ng Immortal Court, kayong mga manggugulo, huwag mo nang isipin iyon. Ngunit sa tuwing papasok na ang isang tao, may pitong o walong puwersa na agad na humihila sa kanya pababa. Sa kalagitnaan ng hangin, nakita ng Immortal Emperor na walang sinuman mula sa Immortal Court ang pumasok pagkaraan ng napakatagal na panahon, at nagalit, kayong mga anak ng aso, maglakas loob kayong lumaban sa emperador na ito. Tumikimang isang malakas na lalaki, ano ka ba, sa tingin mo talaga ay palangiti ka, ngunit isang hangal na baboy na nakakuha ng hari ng mga immortal na emperador sa pamamagitan ng kapalaran. Fayan, don't you dare say that again. Galit na galit ang Immortal Emperor sa lalaki. Paumanhin, hindi Fayan ang pangalan ko, Warwick ang pangalan ko. Naghahanap ng kamatayan. Haha, -ha, kung mayroon kang lakas ng loob na kalabanin ako nang hindi ginagamit ang Hong Meng Heart, ginagarantiyahan kong pupunitin kita sa daan-daang piraso. Sa oras na ito, tumawa din ng 10,000 Violet Great Sage, Warwick, kung may gusto kang ipaglaban, idagdag mo ako sa listahan. Fine. 10,000 Violet Great Sage, parang ang tagal na nating hindi nagturo ng kaunting leksyon sa isang tao. Hahaha. -ha -ha. Ang 10,000 Violet Great Sage at Warwick ay nagsanib at umakbay sa Immortal Emperor. Gayun Gayunpaman, sa sandaling iyon, ang Three-Eyed War God ay huminto sa harapan at sinabi, sinusubukang insultuhan ang Immortal. Emperor, ikaw ang bahala. Sa buong pasukan, ang labanan ay napakatindi. Wala pang nakakapasok sa Relax simula pa noong una. Si Lance lang ang maaaring natulog muna sa guho. Sa kasamaang palad, hindi iyon alam ni Lance at naisip na ang iba ay pumasok din, ngunit sa ibang direksyon. Umalis si Lance sa unang palasyong pinasukan niya at dumating sa isang patio. May isang balon sa looban. Sa ngayon, mayroong isang layer ng mahinang liwanag sa bakana ng balon na iyon. Ha. Naramdaman ni Lance na medyo pamilyar ang liwanag na iyon. Agad siyang lumapit at tumingin sa balon. Wow damn! Nakita ni Lance na sa ilalim ng balon, ang likidong kamukha ng tubig ay pawang likidong Hong Meng Chi, at ang ilan sa mga ito ay sumisingaw at kumalat sa wellhead. Oh my god, napakaraming Hong Shen Isang buong balon. Nagulat si Lance, ang Hong Meng -chi ay hindi basta-basta makukuha, sa Immortal Court, ang isang tao ay makakababa lamang sa pamamagitan ng pakikipagaban hanggang kamatayan sa loob ng isang daang libong taon, ngunit sa ngayon, isang balon ang lahat. Agad na sumipsip ng malakas si Lance, at wow, tulad ng isang makalangit na dragon na humihigop ng tubig, lahat ng likidong Hong Meng -Chi sa balon ay pumasok sa special ring ni Lance. Haha, -ha, hindi ko akalain na sobrang hongi ang nakuha ko, karapat dapat na maging beginning ancient relic, nanginginig talaga. Hindi alam ni Lance na ang beginning ancient relic ay ang pangalawang panahon pagkatapos ng simula ng universo, sa oras na iyon, ang mga tao ay hindi pa lumilitaw. Kung ito ay ang Hongming era, ang mga Hongming chi ito ay tubig lamang noon. Oras, at ang tubig na ininom ng mga nilalang ay ang Hongming chi liquid. Hindi nag-iwan ng kahit isang patak si Lance, at pagkatapos ay naghanap kaagad sa ibang lugar, dapat mahanap hanggat maaari, para maging sulit ang biyahe. Salamat sa foresight ni Lance, nakahanap siya ng iba pang mga pasukan, kung hindi ay maharangan pa rin siya sa pasukan sa ngayon. Sa sandaling ito, sa pasukan, nagkaroon pa rin ng mainit na labanan. Walang gustong magpapasok ng sino man, ang pagiging makasarili ay talagang nakakatakot, at lahat sila ay gustong itago ang lahat sa kanilang sarili. Buti na lang at hindi nila alam na may tao na pala sa loob, kung hindi, wala sila sa mood makipag-away dito. Sa kalangitan, ang laman ng Immortal Emperor ay binasag ng dalawang beses ng 10,000 Violet Sage. Gayunpaman, ang mga immortal emperors na may puso ng Hongmeng, na ang mga katawan ay agad na nagpolymerize sa sandaling sila ay nabasag, ay tila walang kamatayan. Bumalik sila sa isang malaking palasyo. Sa itaas ng palasyo, mayroong isang pilak na steel, at sa ibabaw nito, mayroong isang palanggana na may nakaukit na maraming hindi kilalang prutas, at sa tabi ng palanggana, mayroong isang espada, nakakaiba, at naramdaman ni Lance, sa unang tingin, napaka, napakatalam, na para sa pagtingin pa lamang nito, pakiramdam niya ay nakakasilaw. Wow! Isang napakahusay na espada! Bulalas ni Lance! Dahan daw ang umakyat si Lance, hinahaplos ng kanyang kamay ang mabilis na stone tablet. Malalim na kumunot ang noo ni Lance, ano ang ibig sabihin nito? Gayunpaman, sa pagkakataong ito, hindi sinasadyang sinundan ni Lance ang papasok na mensaheng iyon at binasa ito minsan. Sa sumunod na segundo, isang himala ang nangyari, at biglang lumitaw sa realidad ang plato ng prutas na kakaukit lang sa tapyas ng bato, pati na rin ang espada. Ah! Paano ito posible? Ito ay isang bagay na nakaukit sa stone tablet, paano ito biglang naging totoo? Is it? Ano yung spell na sinasabi ko lang? Or something powerful. Walang pakialam si Lance, iniligpit niya muna ang prutas at espadang iyon. 2376 Ang malaprutas na bagay na iyon, masasabi ni Lance sa isang sulyap na ito ay hindi isang ordinaryong bagay, marahil ay isang bagay na mas mahusay kaysa sa fetal pill, at hindi na kailangang sabihin, ang espadang iyon ay tiyak na isang walang katulad na banal na sandata. Haha! -ha. Si Lance ay nasa mabuting kalooban, na nakakuha ng dalawa pang magagandang item. Kaya lang, nagtataka si Lance kung bakit walang pumasok. Sa lahat ng paraan, hindi pwede ah, itong simula Ancient Ruins, ito ay hindi isang napakalaking guho, ito ay isang palasyo lamang na may radius na higit sa sampung milya, ito ay hindi tulad ng ibang tao ay hindi pa ito natagpuan dito. Walang gustong pakialaman si Lance, patuloy na maghanap ng iba pa. Tama, ang stone tablet na iyon ngayon lang, kinuha din ni Lance ang isang piraso nito. Ipinagpatuloy ni Lance ang kanyang paghahanap. Ang palas complex na ito, siyam naput siyam na porsyento nito, ay sobrang sira-sira na, kaya't hindi tiyak kung makakahanap pa siya ng mabuti. Naghanap at naghanap si Lance ng ilang araw. Ngunit gayon paman, wala pa siyang nakikilalang tao mula sa labas. Damn! Evil! Saan nalaman ni Lance na ngayon, sa kabilang pasukan ng Relic, naging itim na ang pasukan na iyon, ibig sabihin ay sarado na ang pasukan sa Relic. Sa tuwing magbubukas ang Relic, hindi ito nagtagal, at ang mga taong iyon, ay hindi pumasok sa Relic sa loob ng limitadong oras. Hinanap ni Lance ang buong kompleks ng palasyo, bawat sulok, upang matiyak na wala siyang mahanap. Kinailangan ni Lance na humiga at magpahinga. Kumuha si Lance ng isang mangkok at nagbuhos ng isang gabing halaga ng Hong Meng Chi liquid. Knock, knock, knock. Uminom si Lance ng isang malaking mangkok pababa. Wow! Astig! Hindi may larawan ni Lance ang pakiramdam ng pag-inom ng Hong Meng Chi ng paisa-isa, ito ay tunay na isang nangungunang karanasan. Naramdaman ni Lance na ang kanyang katawan ay lumalawak, ngunit hindi talaga, na parang ang kanyang katawan ay pumasok sa mga ulap. Nag-iinit ang buong katawan ni Lance. Ah! Sigaw ni Lance sa call iwan, na nakaramdam ng sakit ng isang lasing na baliw. Pagkatapos, huminga si Lance at nakatulog, sinabi ni Lance sa kanyang sarili na hindi siya makatulog, ngunit nakatulog pa rin siya. Hindi alam ni Lance kung gaano ito katagal, ngunit gayon pa man, nang magising siya, nalaman niyang narating na niya ang Golden Immortal, at nalagpasan niya ang Golden Immortal Barrier. Phew! Golden Immortal, hehe, he. uminom ako ng isang malaking bowl ng Hong Meng Chi liquid, tumaas ito ah, hindi ko alam kung makakainom pa ako. Ngunit naramdaman ni Lance na hindi na siya makakainom dahil medyo nahihilo siya nang tumayo siya, marahil, sa kanyang pangangatawan, hindi niya kayang tiisin ang sobrang lakas ng Hong Meng Chi sa maikling panahon. Huwag magmadali, mayroon pa akong napakaraming Hong Meng Chi, Isang buong balon nito, dapat mayroong sampu-sampung mga mangkok ng Hongmeng China Likido, pagkatapos kong bumalik, gagawin ko ang lahat ng aking mga mahal sa buhay. Uminom ka ng isang malaking mangkok nito, pagkatapos kong buhayin lahat ng mahal ko sa buhay, hahaha. Sampu-sampung libong mangkok, sapat na si Lance para inumin ang lahat ng namatay niyang kamag-anak. Inilabas muli ni Lance ang prutas na nakuha niya kanina, hindi ito gaano, may mga ilang dosenang butil lang sa kabuuan, hindi agad kinain ni Lance ang prutas na ito, o kinuha ito mamaya. Muntik na akong umatras, although hindi ko alam kung bakit hindi pumasok ang mga tao sa labas, pero hinan ko na ang lugar, wala na. Bumalik si Lance sa daan patungo sa palasyo kung saan siya pumasok. Nang nasa ibaba ng palasyong iyon, tumangala si Lance at nakitang nawala ang pasukan na kanyang pinasukan kanina. Ah! Wala na! Fu asterisk sick, hindi ako makalabas. Nagulat si Lance. Dahil walang pagpipilian kundi maghintay dito, sigurado si Lance na magbubukas ito muli. Sa sandaling iyon, nakita ni Lance ang estatwa ng hindi kilalang nilalang na nahawakan niya noon. Nang mahawakan niya ito noon, parang nakuryente ito at may dala ring hindi kilalang mensahe, muling lumapit dito si Lance at hinawakan ang rebel tong iyon. Para itong nakuryente at isang hindi kilalang mensahe ang nagmula rito. Balang NC Hag Orange Splash Wax Moshivers. Don't read it out as well. Sa sumunod na segundo, muling nangyari ang himala. Isang hindi maipaliwanag na nilalang ang biglang lumitaw sa harap ng mga mata ni Lance. Ah! Natarante si Lance at napaatras, ang hindi maipaliwanag na nilalang na ito, ang mga mata nito ay nakatitig kay Lance, pagkatapos ay nagmamadaling umakyat patungo kay Lance. Agad na ginamit ni Lance ang bagong nakuha na Yonder Divine Sword at nilaslas ito. Dang! Isang malaking sagupaan ang ginawa. Ang nilalang ay mukhang isang tupa at tila walang anumang nakakasakit na kapangyarihan, mas parang kumakain ito ng isang bagay na lubos na nakapagpapalakas. Matapos putulin ni Lance, ang nilalang ay hindi nang ahas na umakyat dito at tumingin kay Lance ng mapagbantay. Inilabas ni Lance ang stone tablet na inani niya kanina. Pagkatapos, ang parang tupa na nilalang ay biglang nawala, at si Lance ay tumingin sa ibaba upang makita na ang batong tableta sa kanyang kamay ay, sa ilang mga punto, ay inukit ang isang tupa, na parang nilalang. Ah! Nagulat si Lance, nakakamangha ang stone tablet na ito, akala ng mga hindi nakakaalam, may nilalang talaga na inukit sa stone tablet. Lihim na sinabi ni Lance, maaaring ginagamit ko ang bagay na ito at kahit na ang mga immortal ay maaaring magbigay dito ng isang ukit. Halimbawa, sinasabi ko ang isang incantation sa Immortal Emperor, ang Immortal Emperor ay nawala, at may karagdagang Immortal Emperor sa tabletang bato. Hahaha! -ha -ha tuwang tuwa si Lance ngunit alam niyang imposible iyon dahil ang Immortal Emperor na iyon ay nagtataglay man lang ng puso ni Hong Meng. Ang puso ni Hong Meng na iyon ay hindi maaaring mas masahol pa sa batong ito, anuman ang mangyari. Anuman ang mangyari, ang stone tablet na ito ay isang magandang bagay at tiyak na isang mahusay na sandata, at sa hinaharap kung sino man ang maglakas-loob na guluhin si Lance, yukit siya ni Lance sa stone tablet. Isa pa, yung statue na yon, kinuha din ni Lance, yung statue na to pwede din ukit, kalalabas lang ng tupa sa statue na to. Naghintay at naghihintay si Lance ng halos isang taon, sa wakas, sa itaas ng palasyong iyon, muli, lumitaw ang isang puwang, sa pamamagitan ng puwang na iyon, nakikita ni Lance ang kalangitan sa labas. Magandang pagkakataon, kailangan kong makaalis ng mabilis. Tumalon si Lance at umakyat sa puwang na iyon. Phew, sa wakas nakalabas din. Huminga ng malalim si Lance. Sa sandaling ito, sa kabilang bahagi ng pasukan, nagkaroon na naman ng away. Marahil ang bawat isa sa kanilang mga puwersa ay masyadong sabik na makuha ang nasa loob ng mga guho, kaya lahat sila ay nakipaglaban hanggang sa matayan. Kung tutusin, ang Hong Meng ng balon na iyon ay tiyak na nainggit sa anumang kapangyarihan, at tila alam nilang lahat na ang beginning ancient relic na ito ay tiyak na may magandang bagay. Si Lance ay hindi umikot pabalik sa orihinal na lugar, mabilis na lumihis sa gilid at pagkatapos ay umalis mula sa malayo. Nanguna si Lance hanggang sa French Dynasty, hindi sa gusto pa niyang magpatuloy pabalik sa French Dynasty. Napakaraming bagay ang nakuha ni Lance, at sa susunod, dapat may plano, ngunit huli na siya sa pagsasanay ng kanyang Lotus Pillow Body Refining Method, hindi na muling buhayin ang kanyang mga mahal sa buhay. Siyempre, si Lance mismo ay mahina pa rin. Marahil, dapat gamitin ng mabuti ni Lance ang kanyang nakuha at palakasin muna ang kanyang sarili. 2377 Makalipas ang anim na buwan, bumalik si Lance sa korte ng France. Sa pagkakataong ito, mahigit dalawang taon nang wala si Lance. Gayunpaman, higit sa dalawang taon ay biglaan lamang para sa kanila. Light Cloud, tapos ka na sa iyong pagre-retreat. Ngumiti ang kapitan ng janitorial team at kinumutan si Lance, na tila kilalang kilala niya si Lance. Manam. Tumanggaw si Lance, hindi inabala ang kapitan kung bakit parang pamilyar siya sa kanya. Miss Felicia and the others are back yet tanong ni Lance. Hindi. Wala man lang balita. Oh, okay. Bumalik si Lance sa kanyang dormitory room. Sinabi ng kapitan, araw-araw kong nilinis ang iyong silid para sa iyo. Salamat. You're welcome. You're welcome. Ito ang dapat gawin ni Captain. Wala 'yon. Pasok muna ako sa trabaho. Sabihin mo lang kung ano ang gusto mo. Pumunta ka. Si Lance lang ang nag-iisip kung dapat ba siyang manatili o susunod. Pagkatapos mag-isip tungkol dito, nagpa siya si Lance na manatili, at umalis tuwing nag siya ng Lotus Pellet Body Refining Method. Inilabas ni Lance ang dose-dose ng mga bagay na parang prutas na nakuha niya kanina. Pagkatapos ay kinain ang isa sa mga butil. Naghihintay ng ilang minuto. Anong problema? Walang pakiramdam. Medyo natarante si Lance, maaari bang prutas lang talaga ang bagay na ito, di ba? Si Lance ay kumain ng isa pang piraso, hindi pa rin ito nararamdaman. Tulad ng inaasahan, ang bagay na ito ay prutas lamang. Kinain ni Lance ang lahat ng ito sa isang hininga at nagmura ng sumpain, dahilan upang isipin niya na ito ay isang uri ng mabigat na kayamanan. Ang mga mata ni Lance ay napunta sa palayok na naglalaman ng prutas. Ang palayok na ito, na halos kasing laki ng palad, ay mukhang isang mangkok, ngunit bahagyang mas malaki kaysa sa isang mangkok. Itong bagay na akala ko noon ay isang palanggana, hindi ito maaaring isang uri ng kayamanan, tama. Kinuha ni Lance ang palanggana at maingat na inalagaan ito. Sa kasamaang palad, ng kunin ni Lance ang palanggana, wala siyang naramdamang electric shock. Kinuha ni Lance ang palanggana at binibigkas ang isang mantra sa isang tuta sa lupa, barang NC Hagor and Splash Wax Mooshivers. Sa sumunod na segundo, isang himala ang nangyari. Ang katawan ng tuta ay lumiit sa isang tuwid na linya, at habang lumiliit ito, lumipad ito patungo sa palanggana ni Lance. Sa huli, ang tuta na iyon ay sinipsip sa palanggana at ang tuta ay naging kasing laki ng langgam. Gayunpaman, buhay pa rin, ang kasing laki ng langgam na tuta ay tumakbo sa paligid ng palanggana, ngunit gaano man siya tumakbo, hindi niya matakasan ang palanggana sa kamay ni Lance. Ah, gaya ng inaasahan, hindi ordinaryong bagay ang palanggana na ito, hehe. Mumiti si Lance. Sinubukan ni Lance na idiin ang tuta hanggang mamatay, ngunit sa kasamaang palad, sa sandaling ang mga daliri ni Lance ay lumalim sa palanggana, bigla siyang nakaramdam ng matinding pagkahumaling. Sa sumunod na segundo, lumiit din si Lance at pumasok sa palanggana. Ang tuta ay tumatahol pa rin kay Lance. Naramdaman ni Lance ang kanyang sarili, na parang nahulog sa isang lambak. Barang NC Hagoren Splash Wax Mooshivers. Si Lance ay umawit ng isa pang mantra, at sa sumunod na segundo, muling lumitaw si Lance at ang tuta na iyon sa realidad. Ngayon ay tiyak na ang palayok ay maaaring kumuha ng mga tao at mga bagay, ngunit kung gaano ito kalakas, walang masabi. Iniligpit muna ito ni Lance, at nagpatuloy sa pagkuha ng isang mangkok ng Hongmeng Chi Liquid para inumin. Matapos itong inumin, uminit ang buong katawan niya at nakatulog muli, pagkaraan ng ilang araw ay nagising. Ang kaharian ni Lance ay hindi pa umabot sa gitnang yugto ng Golden Immortal. Kakaiba hindi pa ba sapat ang maiinom? Uminom si Lance ng isa pang mangkok. Ang resulta ay wala pa rin paglago. Anong nangyari? Masyado bang maikli ang panahon mula noong huli akong uminom ng Hong Meng Chi para masipsip ito ng aking katawan? Well, maghihintay lang ako ng kaunti bago ko ito inumin, ayang ang aking dalawang mangkok. Lance medyo malungkot na sabi. Pagkaraan ng ilang buwan, bumalik si Miss Felicia at ang mga taong pumunta sa Fa Dynasty. Nagtanong si Lance sa kapitan, at sinabi ng kapitan, ang pinakamataas na nauna sa dinastiyang Fa ay bumalik na may malungkot na hitsura sa kanilang mga mukha, tila walang anumang tagumpay at may ilang patay na mga henyo. Kinabukasan, pumunta si Miss Felicia para makita si Lance. Windlight Cloud. N. Miss Felicia, bumalik ka na. Hoy, Wind Lightning, nakapasok ka na sa Golden Immortal. Oo, sa loob ng tatlong taon na wala ka, napapikit ako sa glit at pagkatapos ay tumama ako sa pre-Golden Immortal stage, paano ka? Anong mga relics ang makukuha sa paglalakbay na ito? Og, kalimutan mo na, pero pagpalain ka ah. Medyo nawala si Felicia, tatlong taon siyang nagpunta roon bago at pagkatapos, ngunit hindi umutot, sa halip ay si Lance, na nagsara sa bahay at naapektuhan. Ang Golden Immortal, habang siya ay taisiyan pa. Nako huwag kang mag-alala Felicia, maaga o huli matatamaan mo ang Golden Immortal. Let's hope so. This time when I went to the beginning Ancient Ruins, I had high hopes, but as a result, hindi ako pumasok sa beginning Ancient Ruins. Hindi pumasok, bakit? Tanong ni Lance. Ito ay dahil ang mga pangunahing kapangyarihan ay nag-aaway tungkol dito, ang pasukan na iyon ay napakaliit, ang bawat kapangyarihan ay nais na magkaroon ng lahat sa kanilang sarili, at bilang isang resulta, walang pumasok. Kung ganoon bakit ngayon ka pa bumalik? Ang pasukan na iyon ay ganap na nawala. You Napangiti si Lance sa kanyang puso, kaya walang sinuman ang nakapasok, ngunit syempre, maswerte na si Lance ay nakabalik ng mabilis, o kung hindi, natatakot siya na hindi na siya makakalabas. Anong ibig mong sabihin sa pagkawala? Ang simula ancient relic na iyon ay lumipat ng mga lugar, at walang nakakaalam kung saan ito inilipat. Kaya ah, Senior Wind Lightning, for the sake of me being so unlucky, can you stop being a janitor and be my teacher? Pakiusap ni Miss Felicia. Naisip ni Lance sa kanyang sarili na ang buhay ay masyadong mapayapa at nakakainip na panoorin ang pinto sa gilid na ito. Sige, gusto kong maging guru mo. Salamat, Miss Fashion Sun. Bahala ka. Then come live at my place, I'll arrange a place for you. Sabi ni Lance, habang nag-aayos ka. Hindi inisip ni Lance na matulog kasama siya, ngunit natatakot siya na hindi magugustuhan ng mga tao ang isang pangit na Lance. Pagkatapos, sinundan ni Lance si Miss Felicia at pumasok sa loob ng Fa Dynasty sa unang pagkakataon. Sa loob ng Fa Dynasty, hindi makapasok ang mga ordinaryong tao, kailangan nilang maging panauhin ng Fa Dynasty o isang core figure ng Fa Dynasty. Miss Feng, puntahan muna natin ang Lolo Ko. Sa gusto mo. Dumating sila'n sa isang bulwagan kung saan ba maantong hininga ang isang nasa katanghaliang gulang at matandang lalaki, ito ay ang lolo ni Felicia, si Jackson. Lolo! Felicia, ano ba? Dinala ko si Wind Lightning, handa siyang maging guru ko. Senior Wind Lightning, nagbibigay ako ng respeto kay Supreme Senior Jackson. And? You're welcome? Hey, nakapasok ka na sa Golden Immortal. Oo. Napakabata mo pa para makapasok sa Golden Immortal, talagang kahanga-hanga iyon. Senior huwag kang mag-alala, dahil pumayag akong maging guro ni Miss Felicia, gagawin ko ang lahat para tulungan siya para makatuntong siya sa Golden Immortal sa lalong madaling panahon. 2378 sa katunayan, ang kailangan lang gawin ni Lance ay bigyan siya ng isang mangkok ng Hong Meng Chi na likido, ngunit sa kasamaang palad, ito ay isang bagay na hindi madaling ibunyag ni Lance maliban kung ito ang kanyang pinakamalapit na kamag-anak. Lolo, since Wind Lightning is my teacher now, ayusin natin na tumira siya sa mismong looban ko. Fine, gusto ni Lolo na tumahimik, magkamot kayo sa sarili nyo, pero dapat siguraduhin nyo na nakatira kayo sa iisang courtyard at hindi kayo dapat magulo. Medyo hindi mapakali si Jackson kay Lance. Ngumiti si Lance, huwag kang mag-alala, hindi ako ganoong klase ng tao. Pagkatapos noon, araw-araw, bukod sa paglili ng mag-isa, kilala ni Lance si Felicia. Sa isang kisap mata, 10,000 taon na ang lumipas. Ang Lotus Pellet Body Refining Method ni Lance ay medyo mas mahusay na isang malaking pagpapala. Nang magsanay siya ng Lotus Pellet Body Refining Method kasama ang Hong Meng Chi, kumpiyansa si Lance na ang kanyang mga namatay na kamag-anak ay may mas magandang katawan kaysa sa mga buhay. Si Lance ay walang katulad na pinanabik at inaabangan ng araw na iyon. Sa sandaling ito, isang boses ang nagmula sa labas, Brother Lindan. Boses iyon ni Felicia. Dumumungaw sila sa bintana at nakita ang isang matangkad, guwapong lalaki na naglalakad sa looban ni Miss Felicia. Haha, Ate Felicia, sa isang iglap, daan-daang libong taon na ang lumipas mula nang muli tayong magkita, gumanda ka na naman. Si Kuya Linden ay talagang magaling magsalita ng magagandang bagay. Haha, Ate Felicia, kung hindi ako pinilit ng mga magulang ko na isara ang pinto, gusto kitang bisitahin araw-araw. Salamat sa pag-iisip kay kapatid na Linden, ngunit ngayon ay nililinang ni kapatid na Linden ang gitnang yugto ng Golden Immortal, talagang nainggit ako. Hahaha, -ha -ha, dahil may mga nagawa akong tagumpay kaya pinayagan ako ng aking mga magulang na sumama, at sa pagkakataong ito, plano kong mabuhay ng walo o sampung taon para gabayan ng maayos si Sister Felicia. Tulad ko, nagsanay si Sister Felicia ng parehong mga diskarte sa espada, at ngayon, ang aking espada ay mas mahusay na. Er. Nagulat si Felicia, lumapit para gabayan siya. Ano? Hindi mo kailangan ng patnubay ko, para makapunta ako. Sabi ni Lindan. Sinabi ni Felicia, kapatid na Harman, sa totoo lang, mayroon na akong berong gagabay sa akin ngayon, ang aking guro ay isang henyo na may espada. Sa ito, ang boses ni Lance ay nagmula sa likuran, hindi lamang sa espada, kundi sa espada, sa sibat, sa halberd, sa patpat, ako ay kasing galing ko sa lahat. Nang tumalikod si Felicia, abala siya sa pagpapakilala, Brother Harmon, ito ang aking guro, Wind Light Cloud. Napakasama ng mukha ni Harmon, nang makitang isa itong pre-golden immortal, bamantong hininga siya, Wind He. Chicken hair light cloud? Ate Felicia, hindi mo akalain na mas mababa ako sa pangit na halimaw na ito, hindi ba? Kuya Harman, huwag kang magsalita ng ganyan la, total teacher ko naman si Wind Light Cloud, henyo talaga siya. Talaga. Since he's genius, why don't you marry him? Ano bang problema mo Kuya Rocco? Sister Felicia, ang lolo mo at ang iba pa ay pumunta na sa aking Harman at gusto mong pakasalan mo ako at ang aming dalawang pamilya upang ikasal. Ah, paano kaya iyon? Nagulat si Felicia. Tanungin mo ang lolo mo kung hindi ka naniniwala sa akin, gayon paman, nakikita ko ang pangit na halimaw na ito ay labis na hindi nasisayahan, ipagpatuloy ang pagpapakasal sa akin, o patuloy na gawin itong pangit na halimaw bilang iyong guro, pipiliin mo ang iyong sarili. Pagkatapos sabihin iyon, iyon. Lumayo si Linde na may malungkot na mukha. Nagulat si Felicia doon, hindi alam kung bakit gusto niyang pakasalan si Harmon Luo. Sinabi ni Lance, Miss Felicia, ayos ka lang ba? Ayos lang ako, hahanapin ko ang lolo ko. Di nagtagal pagkaalis ni Felicia Felicia, ang bagong alis na si Linden ay pumasok, nakatingin kay Lance. Sabi ni Lance, sa tingin mo ba hindi ko malalaman na nagtatago ka, sinusubukang kunin ang atensyon ko habang wala si Miss Felicia. Ngumuso ang Harman na iyon, pangit na bastard, sisirain kita ngayon, at nang ahas ka pa rin maging guro ng kapatid kong si Felicia, sinong si Buyas ka. Sinabi ni Lance, kung alam ko lang, sampu-sampung milyong taon na ang nakalilipas, binaril ko na lang sana ito sa lupa, na iligtas ka, isang hindi karapat dapat na bata, mula sa pagsilang. Anong ibig mong sabihin? Bumalik ka at tanungin mo ang iyong ina. Fu asterisk si Kyo, How dare you insult me? Naku, ang panlalait sa iyo ang pinakamaliit na bagay na nagawa ko sa buong buhay ko. Naghahanap ng kamatayan. Pagkatapos sabihin iyon, na pinatay ni Linden si Lance gamit ang isang espada, naisip niya na maaari niyang kunin ang buhay ni Lance gamit ang isang espada, isang tao na isang guru sa dinastiyang Fa, wala siyang anumang kapangyarihan sa lahat, ang pagpatay sa kanya ay hindi bababa sa ilang salita ng sisihin mula kay Felicia. M. Pinutol ng espada ni Lance ang braso ni Linden gamit ang isang hiwa. Ah! Tumili si Linden. Basura, napakaruming espada. Pinunasan ni Lance ang kanyang ultimate sword at sinabi sa loob, itong si Harmon, mukhang medyo makapangyarihan siya, pero hindi ako natatakot, mukhang kailangan kong hamanin ang malaking tao, kung hindi, mawawala sa akin ang napakaraming ang aking ultimate swords. Sa sandaling ito, natagpuan ni Felicia ang kanyang lolo. Lolo, bakit bigla mong gustong pakasalan si Harman? Fashi, andito ka na pala. Lolo, bakit? Fashi, hindi ba Hindi ba dati ay mahilig kang makipaglaro kay Linden at bukod pa, si Linden ay ang perpektong henyo para sa iyo at ang kanyang pamilya ay malapit din sa atin. Noong huling simula ng sinaunang Relek, ang ating Fa Dynasty ay labis na nagpalungkot sa Immortal Emperor, at nabalitaan ko na ang Immortal Emperor ay naghahanda na ipadala ang kanyang mga tropa upang lipulin tayo, kaya kailangan nating magpakasal kaagad sa Harman. Ah, darating ang Celestial Court para lipulin tayo. Oo. Pero hindi ba nila tayo nilipol noon? Pero hindi naman nila tayo sinamantala. Noon pa, ang sitwasyon ay magbabago, kumpara sa dati, ang Immortal Court ay may mas maraming malalakas na tao, tulad ng Truman, Shan Rufe, Lorraine, at iba pang mataas na ranggo na immortal na malalakas na tao. Ang aming Fa Dynasty, sa the other hand, wala naman masyadong pinagbago kaya hindi alam ang sitwasyon ah. Ah! Malaki ang pagbabago sa mukha ni Felicia, hindi inaasahan ang ganoong kalaking bagay na darating sa Fa Dynasty kaya Felicia magmadali at magpakasal kay Linden sa ganoong paraan kapag dumating na ang malaking sakuna magkakaroon ng alyansa ang ating Fa dynasty a ah. Oh natakot si Felicia sa loob Hindi mo ba gusto iyon Hindi totoo yan buti na lang uuwi na ako Gulong-gulo si Felicia sa loob hindi niya alam kung ano ang nilalabanan niya dapat wala siyang nagustuhan sa loob niya a ah. Yung Wind Lightning kahit na siya ay nakasama niya sa loob ng isang daang libong taon, ngunit ang wind lightning ay napakapangit, walang paraan na siya ay maaaring tumingin sa kanya. Nang bumalik si Felicia sa kanyang lugar, narinig niya ang isang tao sa looban na nagpakawala ng dagendong na pagpatay ng baboy. Ah, si Kuya Linden pala ang sumisigaw. Si Felicia ay abala sa pagtakbo, at nang pumasok siya sa looban ay tulala siya. Nakita niya na ang isa sa mga braso ni Linden ay naputol, at siya ay nakabitin sa isang puno na may nakadikit na tali ng engkanto sa kanyang leeg. Ano bang problema mo Kuya Lokek? Sinong may gawa nito? Sa sandaling iyon, may malalim na boses mula kay Lance, ako. Err! Nagulat si Felicia, na parang may pag-aalin lang na magagawa ito ni Lance, isang pre-golden immortal. Dalawang libo tatlundaan at pitumput siyam. Felicia ang iyong Fa Dynasty ay may magandang relasyon sa kanyang pamilya, kaya't binuhay ko siya hanggang ngayon, kung hindi ay pumunta na siya sa kanluran. Ngayong nakabalik ka na rin, bigyan mo ako ng isang salita, maaari ba itong lalaking ito? Papatayin o hindi? Nanginginig ang katawan ni Felicia, naramdaman ang katawan ni Lance na naglalabas ng napakalakas na aura, na tila hindi maihahambing sa kahit na mga ordinaryong immortal. Bakit gusto mo siyang patayin, ah? Abala si Felicia. Dahil sinubukan niya akong patayin habang wala ka. Ito. Tumingin si Felicia kay Linden at sinabing, "Kapatid na Linden, bakit mo ginawa iyon?" Paano kung makita ko na galit siya? Sinabi ni Lance, "Kung gayon, paano kung ipadala kita sa kanluran?" Gagawin ito, nakiusap si Felicia, "Teacher Wind, pakiusap, alang-alang sa akin, pakawalan mo siya. Bigyan mo ako ng dahilan." Malapit nang ipadala ng Immortal Emperor ang kanyang mga tropa upang lipulin ang ating dinastiyang Fa, at gusto ng aking lolo at ng iba pa napakasalan ko siya, upang magkaroon tayo ng karagdagang katulong pagkatapos, kaya't pakiusap, nakikiusap ako sa iyo, huwag mong sirain ang ating Fa. Ang mga plano ni Dynasty sa isang kritikal na sandali, okay. Nagulat si Lance sa loob, magpapadala ng tropa ang Immortal Emperor, hehe, sabik din si Lance na makipaglaro sa Immortal Emperor. Sige. Ngunit sinabi ni Linden na, hindi ko inasahan na ikaw pala ang French dynasty ay pumapasok sa ideyang ito, sabi ko bakit bigla kang gustong pakasalan kami, nakiusap kami na pakasalan ka noon, ngunit umiiwas ka, ngunit sa pagkakataong ito, ikaw ang nagkusa na humingi ng kasal. Laktawan ng isang daang libong salita dito, tapos na, sa madaling sabi, ang alyansa sa pagitan ng Harmon at ng Fa Dynasty ay hindi nabuo, at ang Fa Dynasty ay maaari lamang harapin ang Immortal Court mag-isa. Sa Immortal Court, nagsimula na ang Immortal Emperor na mag-deploy ng operasyon para lipulin ang Fa Dynasty. Sa pagkakataong ito, siguraduhin lipulin ang Fa Dynasty. Ang Immortal Emperor ay umungal at sinabi sa dose dose ng malalakas na war god sa Immortal Court. Ang Immortal Emperor ay nag-aapoy sa pag-iisip kung gaano kaarugint ang fanong siya ay nasa remnants of heavens and, sa pagkakataong ito, kahit ano pa ang halaga, ang Fa Dynasty ay kailangang lipulin. Immortal Emperor, dalawandaang libong tropa ang nakastandby sa lahat ng oras. Sabi ng Three-Eyed War God. Good. Wait for my orders. Oo. Sa sandaling ito, sa dinastiyang Fa, ang mga tao ay nasa tenterhooks. Wind Lightning, hindi ka ba talaga aalis? Sabi ng kapitan ng janitorial squad kay Don Zimmer. Pumunta. Saan? Kalokohan mo, ngayon narinig na ng lahat ang balita, sa salakay ng Immortal Court ang Fa Dynasty, lahat ng makakatakas ay tumakas, nandito ka pa rin naghahanap ng kamatayan, tambay lang tayo sa paligid. Fa Dynasty para sa isang pagkakataon, hindi namin planong mamatay sa labanan kasama ang Fa Dynasty. Captain Watchman Ngumiti si Lance, oo, hindi mo naman talaga kailangang maging matuwid, kung tutuusin, hindi ka naman galing sa Fa Dynasty. Kung ganoon bakit hindi ka umaalis? Hahaha, sasali pa lang ako, nakikipaglaro sa Immortal Court. Naghahanap ka talaga ng kamatayan, akala mo immortal ka, kahit gaano ka pa kalakas, golden immortal ka lang, stop talking, I have to go. Tumakbo palayo ang kapitan ng janitorial team. Ang buong dinastiyang fa, lahat ng maaaring tumakas ay tumakas na. Siyempre, ang mga tumakas ay ilan sa mga tagapaglingkod, marami pa ring tunay na elite sa fa dynasty. Dumating si Miss Fashion Sun. Miss Wind, nandito ka pa ba? Huwag kang mag-alala, Miss Felicia, lalaban ako sa iyo pa dynasty hanggang sa huli. Ikaw, bakit mo ginagawa ito? Hindi bakit? Salamat, o oh, ikaw ay matuwid. Naku, may sama ng loob din ako sa Immortal Emperor. Gayun pa man, mababa ang posibilidad na manalo ang ating French dynasty. Wala ito sa aking pagsasaalang-alang. Narinig ko na ang Immortal Court ay nagpapadala ng dalawang daang libong tropa, ngunit ako, ang Fa Dynasty, ay maaari lamang magtayo ng mas mababa sa labing limang daang libong tropa, at ang hukbo ng aking dinastiyang Fa ay tiyak na hindi kasing lakas ng mga kawal ng langit, na ang pagpili ng mas mahigpit ang Heavenly Soldiers kaysa sa atin. Hindi naman talaga totoo yun, sa pagkakaalam ko. Karamihan sa mga kawal ng langit ay natatakot sa kamatayan, at gayon din, ang mga kawal ng langit ay hindi kasing lakas ng iniisip mo. Marami sa kanila ay sinusubukan lamang na paghaluin ang isang posisyon ng engkanto at pumunta. Sa pamamagitan ng mga koneksyon upang makapasok sa kwartel. Pa, oh, paano mo nalaman? Ha <laughs> ha. Kailangan bang sabihin sa kanya ni Lance na si Lance ay naging isang celestial soldier din? At saka, ang Immortal Court ay nagpadala ng humigit kumulang dalawampung Super War God, at ang aking pamilya, na makakapantay sa mga War God na ito, ay walo o siyam lang. Gastos Wind Lightning, hindi pa huli ang lahat para umalis ka ngayon. Felicia's Up, hindi ako aalis. Nagpapasalamat na tumango si Felicia at mahinang nagtanong, hindi ka aalis dahil sa akin. Ah, anong sabi mo? Hindi ka ba aalis dahil sa akin? Hahaha. -ha -ha. Tumawa ng malakas si Lance. Mapagkakamalan sana si Felicia at sinabing, kidlat ng hangin, alam na alam mo na ayaw ko sa iyong pagiging pangit at hindi kita gusto, kaya bakit ka mananatili para sa akin? Sabi ni Lance, sa tingin mo talaga pangit ako. Ah, anong ibig mong sabihin? Sa tingin mo pangit talaga ako. E, wind lightning? Huwag kang magalit. Sa totoo lang, hindi ka naman ganoon kapangit. Sanay kang nakikita ito araw-araw. Okay lang, kung sa pagkakataong ito, ligtas at maayos ang French dynasty ko, ay talagang pag-iisipan kung sundan ka. Umiling si Lance, hindi na kailangan. Why? Are you thinking you're not good enough for me? Medyo naliligaw si Fashiro, dapat masaya ang hangin tungkol doon. Hindi, bale? Miss Fashion Sun? May sasabihin ako sa iyo ng sekreto, pero bawal kang magsabi. Sabi mo. Actually, yung nakikita mo ngayon, hindi yung totoong ako, nakadisguise ako. Ah, bakit? Dahil ang aking mukha ay nagdulot ng labis na kaguluhan, ang mga tao ay nagmamahal sa akin, ang mga bulaklak ay namumulaklak sa pagitan ng mga bulaklak, ang mga bote ng alak ay nakikita ang automatikong pag -uncap. ang mukha na ito, kung makatagpo ka ng isang magandang babae, magugustuhan mo ako, ayoko ng maraming gulo. Kaya madali akong mag-disguise. Oh, nagyayabang ka, walang ganyang narcissist sa mundo. I really didn't lie to you, my true face, I can't say that I'm the first within the three realms, but the second is definitely fine. Paf! Tumawa si Miss Felicia. Forget it if you don't believe me. Anyway, I'm disguised as I am now, so it's really a lot less troublesome. Sige, huwag mo nang sabihin, okay lang, okay lang maging pangit, okay lang na masanay kang nakikita mo pa rin, tandaan mo ang sinabi ko, kapag nalampasan ng Fa Dynasty ang kalamidad na ito, tiyak na iko consider kita. Pagkasabi nito, na tumakbo si Felicia na may pulang mukha. Nanlumo si Lance, I'm disguised to be so ugly, and you still have to go down. Damn, Miss Felicia, medyo mabigat ang taste mo. Sinalamin ni Lance ang sarili at gustong samuka, itong si Felicia, ay talagang nagsabi na makabubuting masanay na tumingin sa kanya. Bumantong hininga si Lance, mukhang hindi ako mapipigilan ng isang pangit na mukha sa pagsakop sa lahat ng babae sa universo. Bumalik si Lance sa kanyang silid, kailangan din niyang maghanda para sa digmaan. Mula nang mabuhay siyang muli, hindi na ginalaw ng maayos ni Lance ang kanyang mga kalamnan at buto. Panahon na para ibunyag niya ang napakaraming dakilang sandata niya. Siyempre, kung ano ang mangyayari pagkatapos ng unveiling, ayaw malaman ni Lance, gusto lang niya ng malaking labanan. 2380 Makalipas ang mga dalawang buwan. Sa wakas ay nagpadala na ang Immortal Court ng 200,000 makalangit na sundalo. Inihanda na rin ang dinastiyang Pranses. Sa lugar ng pagsasanay sa militar ng dinastiyang Pranses, 750,000 tropa ang nakatayo doon, at kasama nila si Lance, at mahigit 10 araw na silang nakatayo rito. Matapos maghintay ng mahigit 10 araw, sa wakas ay ibinaba ang mga kawal ng langit. Napabuntong hininga ang lahat habang pinagmamasdan ang langit na binomba ng mga sundalong celestial, tila kinakabahan. Hindi nagtagal, ang mga sundalo ng langit ay tumayo ng matatag. Ang immortal emperor ay wala sa kanila, at ang pinuno ay isang babaeng war god. Warwick! Wala kang mata para sa hari, ipinapayo ko sa iyo na pigilan ang iyong sarili. Sigaw ng diyosa ng digmaan. Sa lupa, ang Warwick ng Fa Dynasty ay nanunuya, bibihagan ko ang lola mo, bakit hindi ako hayaan ng lola mo na mahuli ako gamit ang dalawang kamay. Galit na galit ang war goddess na iyon na naglakas loob na tiyahin siya. Ang! Lawless, saka huwag mo kaming sisihin na walang puso. Kung talagang walang puso ka, umalis ka na dito at magpanggap na kawang gawa ito sa aking lugar. Sinulyapan ni Lance ang Heavenly Soldiers, ang Three-Eyed War God ay wala rito, marahil ang Three-Eyed War God ay hindi pagganap na nakaka-recover mula sa kanyang mga pinsala mula sa huling Heavenly Demon Battlefield, ngunit si Truman ay kasama pa nila. Para sa Heavenly Wolf Battle Team, hindi inaasahang nalaman ni Lance na wala. Tila ang Heavenly Wolf Battle Team ang kanilang talent pool, hindi nila gustong makipagsapalaran, at ang mga Heavenly Soldiers na ipinadala nila ay, sa madaling salita, kumpay ng kanyan, wala silang pakialam kung ilan ang namatay at maaaring recruit ulit kung namatay sila. Sinabi ni Truman, Lorraine, itigil ang pakikipag-usap sa kanya ng walang kaparirecon, kahit na sumuko siya, mamamatay din siya, papatay. Patayin Nagutos ang babaeng war god na iyon na nagngangalang Lorraine, at ang 25 heavenly soldiers ay nagmadaling bumaba upang pumatay. Patayin Nagrali din si Warwick ng kanyang mga braso. Ang magkabilang panig ay sumigaw at nagmamadaling umakyat na parang dalawang agos ng tubig na agad na nagsalpukan. Nagsimula ang digmaan. Ang dalawampung may mataas na ranggo na war god na pinadala ng Immortal Court ang unang pumatay sa pito o walong magkakatulad na rango na powerhouse sa pa-dynasty, at ang Immortal Court ay halos nakikipaglaban sa dalawa laban sa isa. Halimbawa, sina Truman at Lorraine, kinugkob nilang dalawa si Warwick. Hindi katakataka na si Miss Felicia ay napakapasimasta. Na. Sa katunayan, ang eksena ay nagpakita na ang Immortal Emperor ay handang gawin ang lahat upang sirain ang Fa Dynasty. Kaunti lang ang magagawa ni Lance upang tumulong, sumugod sa isang grupo ng mga makalangit na sundalo upang patayin sila. Kinuha ni Lance ang mahusay na sandata na iyon at ginawa ang kanyang Shadowless Divine Sword. Swoosh! Ang espada ni Lance ay daan-daang namatay, at kahit na ang mga celestial na sundalong iyon ay malakas o mahina, kahit na ang mga nakarating sa paunang divine immortal level ay hindi maiiwasan. Wow! Medyo natakot si Lance, naramdaman niyang umabot na sa middle grade immortal ang lakas ng labanan ni Lance. Ngunit hindi nakakagulat, ang espada na ginamit niya ay isang banal na sandata na nakuha mula sa beginning ancient relic at ang kanyang Shadowless Divine Sword Technique ay napaka-advanced din, kaya ang lakas ni Lance ay tumaas ng husto. Hindi nagtagal, napansin ng mga tao ng Immortal Court si Lance bilang isang Reaper. Ay pang, bilasan mo, kung sino man sa Fa Dynasty na iyon ang pumapatay sa mga Heavenly Soldiers na parang manhid, kung magpapatuloy ito, ang Heavenly Soldiers ay nawawala ng malaking pera, pumunta ka na agad at alagaan mo ito. Inutusan ni Lorraine ang kanyang subordinate na si Ipong, na isang middle rat na batala. Yes! Goddess Gao! Ang lalaking tinatawag na Ipong ay nagmamadaling lumapit kay Lan sa di kalayuan. Gaya ng inaasahan, ang bilis ni Lan sa pagpatay sa mga celestial na sundalo ay parang isang crop at reaper. Magduse ka ng kamatayan! Sigaw ni pong, gamit ang kanyang spell para sumugod patungo kay Lance, dalawang nagniningas na pulang arrow na bumabagsak sa hangin patungo sa ulo ni Lance. Naramdaman ni Lance. Sa krisis, ngunit ang mga spell ni Ipong ay mabilis, siyempre, maaaring ang kaharian ni Lance ay mababa at hindi makasabay sa reaksyon, kaya si Lance ay hindi nakaiwas at ang dalawang nagniningas na pulang arrow ay bumaril. Diretso sa ulo ni Lance. Inakala na si Lance ay babarilan sa ulo gamit ang isang arrow, ngunit ang hindi inaasahan ay nang ang dalawang pulang arrow na iyon ay tumama sa ulo ni Lance. Sila ay biglang naputol, na parang ang katawan ni Lance na mas malakas. Kaysa sa kanyang mga palaso, ay parang itlog na tumatama sa bato. Ah, paano nangyari ito? Isa lang siyang Golden Immortal, ah. Bakit ang lakas ng katawan niya? Nagulat si Aipeng. Si Lance ay nahihilo sa sandaling ito, na parabang siya ay tinamaan ng ilang mga brick, at kahit na ang kanyang utak ay matigas, ito ay nakakagulat na masakit. Tumingin si Lance kay Ipong na iyon at galit na sinabi, anak ng asungot, ang lakas ng loob mong barilin ako. Emph! Titingnan ko kung hanggang kailan ka pa makakatalbog. Pagkasabi noon, muling pinatay ni Ipong si Lance. Ang mga mata ni Lance ay tila hindi makasabay sa bilis ng paggalaw ng kanyang kalaban, masyadong mababa ang kaharian ni Lance, at mahigpit siyang hinayla pabalik ng kaharian. Walang oras si Lance para isipin ito, at naglabas ito ng parang mangkok na palanggana. Barang endwatch watch orange splash wax mo shivers. Sa sumunod na segundo, isang himala ang nangyari na ang katawan ni Ipan ay biglang lumiit at lumipad sa palanggana ni Lance. Tumingin si Lance sa kanyang palanggana, at ang epe na iyon ay nakatayo sa ilalim ng palanggana na parang langgam. Ngumiti si Lance hehe. Hindi bumalik si Lance upang patayin ang mga sundalong Celestial, ngunit dumiretso sa Immortal General. Nang makita niya ang mga Immortal na general, ang mga nasa ibaba ng mid-tier na Immortals, hindi nagabala si Lance na labanan sila dahil mababa ang kanyang kaharian at mahirap labanan, kaya kinelecta na lamang sila ni Lance. Gayunpaman, mayroong tatlong uri ng mga bagay na ginamit ni Lance upang mangulekta ng mga tao, called arrow, steel, at estatwa. Ang inkentasyon para sa palanggana at sa rebulto ay, barang at tingnan ang Algoron Splashwax mo nanginginig. Hindi nagtagal, tila ang palanggana ni Lance ay napuno ng maraming langgam, hindi bababa sa tatlong po o apat na po sa kanila. Hahaha! -ha -ha. -ha. Tumawa si Lance, ang mga taong ito na lumiit na kasing liit ng mga langgam ay natakot, sinubukan din nilang tingnan kung kaya nilang basagin ang palanggana ni Lance, ngunit ang resulta ay walang saysay. Sinabi ni Truman na, Lorraine, hindi tama ang sitwasyon. Anong mali? Nasweep mo na ba ang larangan ng digmaan gamit ang iyong banal na kahulugan at napansin mo na mukhang wala ng marami sa ating mga immortal generals na natitira, at ngayon ay ang lahat ng immortals ng pa-dynasty ang minamasaker ang heavenly soldiers. Paano posible iyon? Si Truman at Lorraine, na nakikipagaway na kay Famula sa malayo, ay abala sa pakikipag-usap. Ang divine sense ni Lorraine ay natangay ang pangunahing larangan ng digmaan sa malayo, at sigurado, lahat ng immortal level na general ay nawawala. Nag-iisa kang lumalaban kay Warwick. Titingnan ko. Gaw! Mabuti! Kaya, si Truman ay nag-iisa na pagbunot kay Warwick, habang ang Lorraine na iyon ay tumakbo patungo sa pangunahing larangan ng digmaan. Sa sandaling iyon, nakita ni Lorraine ang isang pangit na lalaki na nagkataon lang na umawit ng isang bagay sa isang nasagit ng Rangon na Immortal. Pagkatapos ang nasagit ng rango na Immortal ay tumilapon at tinanggap sa kanyang kaldero para umalis. Ah, ganoon pala. Galit na galit si Lorraine. Naramdaman ni Lance ang krisis at abala sa pagtingin sa gilid, ngunit nakikita na ang pamatay na hakbang ni Lorraine. Si Lance ay walang oras upang bigkasan ang spell, at kahit nagawin niya ito, maaaring hindi siya makakolekta ng isang immortal sa antas na ito. Ang na ito, gayon paman, ay nasa parehong antas ni Truman, at ang kanyang lakas ay hindi lamang sa antas ng isang mataas na antas na immortal, ngunit sa antas ng isang mataas na antas ng Battle God, na nalampasan ng mga ordinaryong mataas na antas ng mga Diyos, isa sa ang dose-dose ng Battle God sa Immortal World. Salamat po at sinamahan ninyo ako. Ingat lagi mga master.